Hello mga kabalibard, meron tayo ditong chicken bat, paldeot sa Kapampangan. So try natin gumawa ng chicken oil gamit ng paldeot. So ang unang step na gagawin, syempre lilinisin natin yung chicken bat. Tanggalin natin yung mga excess na balahibo. Isa-isahin natin. Banlawan ito ng maraming beses para matanggal yung excess na dugo kung meron pa. Luya, chicken bat, at yung atswete. Magpakulo lamang ng tubig sa isang kawali at ilagay ang mga chicken bat. Continuous yung haluin ito para hindi dumikit. Iset pala yung apoy sa medium flame. Hintayin lamang matuyo ang tubig. Makikita nyo medyo nabubuo na yung oil. Continuous lang ang paghalo hanggang sa maprito ang mga chicken bat. Lagay ang luya. Lagay ng atswete para magkakulay ang ating chicken oil. Tosta na yung ating chicken bat. Nakabuo na tayo ng oil. Hintayin lamang lumamig. Gagamitin natin ang mga pritong chicken bat sa isang content mamaya.